papuri niya. Sana sa uwian natin ay dala mo pa ang mga salita ng Diyos. Sana susunod na makikita tayo. Sana'y nakamiti panagon. Pagising sa umaga, sabik na makita ka't masilayan, nagdiriwang sa presensya niya. Lalong sumasaya kapag kapiling ka't sumasabay sa tugtugin at papuri niya. At sana sa uwian natin ay dala mo pa ang mga salita ng Diyos. At sana sa susunod na magkikita tayo, sana'y nakangiti, sana'y nakangiti, sana'y nakangiti habang lumalago. Hallelujah! Ating papurihan at sambahin ang ating Diyos. Kapatid, handa na ba tayong purihin ang ating buhay na Diyos at dakila? Kapatid, huwag mong hayaan na iyong mga problema o mga dinadamdam na hindi ka magpupuri sa Diyos natin ngayong gabi. Sabay-sabay nating ideklara ang nakasulat sa mga awit 104-5. Magsipasok kayo sa kanyang mga pintuang daan na may pagpapasalamat at sa kanyang looban na may pagpupuri. Magpasalamat kayo sa kanya at purihin ninyo ang kanyang pangalan. Sapagkat ang Panginoon ay mabuti, ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman, at ang kanyang pagtatapat ay sa lahat ng salit-saling lahi. Hallelujah! Ikaw ay aming pinupuri. Handa na ba tayong magbabas sa presensya ng Diyos? Handa na ba ang ating mga papuri at pagsamba? Dahil ang Diyos ay narito upang ikita'y tagpuin sa oras na ito. Hallelujah! Kay sarap-sarap pa rin sa'yo, O Panginoon. Ang mga pagpapala mo'y lubos-lubos. Minsan ang ating kaaway, pilit natin natangay at damdamin. At sa ating pagpupuri, ako'y lubos na nagtagumpay. Ang kailangan lang ay bawat sa presensya mo, bawat sa iyong salita, bawat ang sikreto ko kung bakit ako masaya. Ang kailangan lang ay bawat sa presensya mo, bawat sa iyong salita, tulad ng isang usap
salita. Babat ang sikreto ko kung bakit ako'y masaya. Ang kailangan lang ay babat sa bisensya mo. Babat sa iyong salita, tulad ng isang usa na laging uhaw sa'yo. Na laging uhaw sa'yo. Na laging uhaw sa'yo. Purihin ka, O Diyos! Ikaw ay nararapat na sambahin ng Panginoon. Hallelujah! Sa lahat ng mga pusong pagod at sugatan ngayong gabi, lumapit ka sa Diyos ng buong puso. Piling ipagkatiwala sa Kanya ang lahat ng iyong mga problema. Hallelujah. Hayaan mong yakapin ka ng Diyos. Pauwiin niya ang iyong mga lungkot at ang iyong mga luha. O Diyos, ikaw ay mahabagin at mapagpatawad. Ika'y sagana sa pagmamahal. Pinatawad mo ang aking mga kasalanan, Panginoon, at binura mo ang aming mga karumihan. Sa kabila ng aking mga kahinaan, nanatili ka. Pinagkaloob mo ang iyong kalakasan. Sadyang sukdulang biyaya ang aking naranasan at ako'y nagpapasalamat. Pasalamatan ka, O Diyos. Napakabuti mo. Wala nang tulad sa'yo, Panginoon. Habang hindi karapat-dapat, pagukulan ng upag at wagas mong pagsinta. Habang walang kakayanang masuklian ka ng mabuti sa lahat mong ginawa. Habang hindi karapat-dapat, pagukulan ng haba
katapatan sa buhay ko'y lagi mong laan. Narito dahil sa biyaya mo, habang buhay magpupuri sa'yo. Walang hanggang katapatan sa buhay ko'y lagi mong laan. Narito dahil sa biyaya mo, habang buhay magpupuri sa'yo. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatangha sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilan mo'y di mapapantayan.
ay sinasamba at pinupuri namin, O Diyos. Kami ay lumalapit, uhaw at gutom sa iyong presensya. Salamat sa pagpuno ng aming mga pusong pagod. O Diyos, Ikaw ang padayon na mangusap haamon. Lord, we are so grateful for your presence tonight. And yan ang kaurason, O Diyos. Tagi kamin kasing-kasing na maswiling pamamating ang karawato na nimo pulong yan ang gabi. Salamat ani mo mga gin-prepare ng mga encouragement, corrections, and reminder ani mo gugmahaamon, O Diyos. Ikaw ang namon padayon na gintataas, ginsasamba at ginpupuri, O Diyos. Sa iyong pangalan, kami ay luluhod sa iyong presensya. We honor you, we adore you, O Lord Jesus Christ. And all the children of God say, Amen. Panginoon na makapangyarihan sa lahat, inaanyayahan namin ang presensya mo ngayong gabi. Ikaw ang manguna sa aming mga puso at buhay, Panginoon. Tinatanghal ka namin, Panginoon. Lord, tonight, let this place be a place of transformation. Let this place a place of renewed hope and renewed mind, Father. Mangunguli kami, Lord God, na may kalipay haamon mga kasing-kasing. Busogan imo presensya, Lord God. Damo nga salamat, Father God, an opportunity once again, han pag-gather mo haamon hindi nga lugar, Lord God. Damo haamon yan ang mga buo, Lord God, pero padayon nga nagsiserbi ha imo, Lord. Damo nga salamat, Lord God, han mga kasing-kasing aadiyan na willing mamati, willing kumarawat ang imo pulong, Father God. Lord, yun ang gabi, dirila, simple nga gabi para haamon nga tanan. Ini nga gabiin magkamayda, meaning haamon mga kasing-kasing, ngan mangunguli kami, Father God, nga punuhan imo presensya, Lord. Damo nga salamat, Lord God, ikaw ang manguna haamon kinabuhi. Ginbabalik ka tanan namon ha imo ang himaya, Lord God. Amon ini ginaampo hangaran ni Jesus. Amen. Sige, kalingkod kita mga kabugtuan. Nagsusuruot man nga ito, Ori. May na pa nga di mga space sa unahan nga pwede natin lingkuran. Sige, wala ton iba nga, pwede po pa-open hand light nga to last. Thank you. Para makita natin ang mga postorahan aton kabugtuan. Okay, so, maupay nga gabi yung tanan. So, ako hi Kuya Ryan, parahan mga di pa nakilala, haakon. So, tikang ako network or cell group ako ni Kuya Vic ngan. Tonight, I am honored to nga tumukdaw nga diha unahan para magbahagihan word ni Lord. Okay? So, pag-enjoy kita nga unta, may mabalon kita nga word
tikang haakon, kung diri tikang ha-word ni Lord tonight. Okay? Sige. So, sige pakitap dawanan niyo sa pitsig nga diri karagan imo pagkanhi tonight. Oh, di ba? Nagsusuroot kita. So, diri karagan imo pagka tonight. So, mga bugto, hinuan ko mga dito tonight na gingugulaan. Oh, di ba? Kay ako gihap gingugulaan. Mag-uulihan, no? So, or hino ko ma dito tonight and feeling restless or feeling ginugulaan or waray pahuway or maybe discouraged kaya na nga gabi nga kumadi. Okay? So, i-evaluate daw ang iyong mga ginhinimo tingang Lunes nga dayon nga Miyerkules. Ano ang mga butang feeling mo nakapaghatagin kagulaanan na imo? Is it an iyo klase? Is it the work kanaton mga workers ano? Or ang mga butang nga nakaghatag discouragement ta imo? So, ayo ito ka baraka bugto because tonight, ani mo pagkadi, di ba, imbis nga makaturog ka nala, kay alas 8 na, imbis nga mag-assignment ka nala, ginkadi mo pa, ngan, mapiplease mo ito hi Lord, diri an church. Okay? So, hi Lord ko din an aton ginkadi. Mga bugto, karuyag ko igyakan iyo nga, diri karagan niyo pagkadi tonight, diri karagan mga sakripisyon niyo tonight, because, may dahi Lord karuyag igahatag nga message ha iyo. Okay? So, mga kabugtuan, before kita mag-start, may daw ko ipapakita ha iyo. Tapos kitaan niyo kung hinuan, feeling niyo fresh pa or feeling niyo pagod na. Sige daw, kitaon natin. Oh, diba? Hirahino man ito. Oh, primary leaders together with pastor. So, Ate Celine, the primary leaders, may daw pa, Anay. Oh, magnipis. Diba? So, kitaan niyo kung hinuan feeling niyo fresh pa or kung feeling niyo hinuan baga medyo pagod na. Pero baga mga fresh man nila no tanan. Ora ati si kay kahusay. Diba? So, sige niyan, kikitaon nito naton kung anong significance ni mga picture ng aton mga leader. Okay, may da pa. So, adi waray mga ngaran. Okay, so may nagihapon kita mga secondary leaders. So, adi kitaan niyo kung hinon gwapo nga mahusay. Tapos, kitaan niyo kung feeling niyo hinon pagod na or diri pa. Hala! Pasensya na ka maging gulan na. Waray na picture. Ano siya nala ito? Di ba? Balit, adi maida. Okay, di ba? Sorry natin mga secondary leaders. So, adi Raquel Lawrence, di ba? Sa Damo Hira. So, mga kabugtuan, ini nga mga pictures, ano tiyo pagkita hininga hino or hirahino inihira mga picture an aton mga leaders diri church. Okay? So mga bugto, you think ini nga mga tawo gingugulan ba inihira? You think ini nga mga tawo nakakaabat ba inihirahin mga kagulanan or mga discouragement? Ano possible yung mga magiging baton? Of course, yes. 'Di ba? Kay mga tawo lahira. So kung hino nakadihan last Sunday gin present nira an bugos nga ginhimuhan church tikangan January to December an pagpresent nirahan accomplishment report nga nagbi-meeting hira sano nira ig-implement an mga activities diri church minitingay hini nga mga leaders waray kagulanan para makaghatagla haaton hin activities na kundiin makakaghatag hin pag-unite na aton journey nga dakan Lord, di ba? Para dili kita magkapaparong diha church. Mga bugto, inihira nga mga tawo these are the people nga pwede naton ma-emulate. Di ba? Pwede naton hira ma-emulate. Karag signon, for example, Ate Grace. Oh, di ba Ate Grace? Joke. Oh, Ate Grace. Ate Grace, nawara nala ako ha ministry. Ate Grace nagpadayon lagi hap. Dilagapiya. So mering ba Ate Grace nga diri na ako? Waray. Anakon si leader, Kuya Victor. Busy-busyhan ito pero sa mering bahaya nga diri na ako magsi-cell group. Waray. Ito nga mga leader niyo nga adi. Sa mering bahaya iyo nga diri na ako magsi-cell group pa iyo. Waray. 'Di ba? So, mga bugto, just like our atis and kuyas, I want you to introduce to our character for tonight. And he is joke. Prophet Elijah. Are you familiar with Prophet Elijah?
Okay, so and our theme for tonight is entitled When God Meets Us at Our Lowest. And it can be found in the book of 1 Kings, chapter 19, verses 1 to 8. Okay? Sige. Basahon naton. Okay, 1 Kings, chapter 19, verses 1 to 2. When Ahab got home, he told Jezebel everything Elijah had done, including the way he had killed all the prophets of Baal. So Jezebel sent this message to Elijah. May the gods strike me and even kill me if by this time tomorrow I have not killed you just as you killed them. Verses 3 to 4, Elijah was afraid and fled for his life. He went to Beersheba, a town in Judah, and he left the servant there. Then he went on alone into the wilderness, traveling day. He sat down under a solitary tree and prayed that he might die. I had enough, Lord, he said, life, for I am not better than my ancestors who already died. Verses 5. Then he lay and slept under the broom tree. He was leaping, okay. An angel touched him and told him, get up and eat. He looked around and there beside his head was some bread baked on hot stones and a jar of water. So he ate and drank and lay down again. Verses 7 to 8. Then the angel of the Lord came again and touched him and said, get up and eat some more, or the journey ahead will be too much for you. Last verse, so he got up and ate and drank, and the food gave him enough strength to travel 40 days and 40 nights to Mount Sinai, the mountain of God. May the Lord bless the reading of His word. So, hino nakabasa nahan 1 Kings chapter 19 verses 1 to 8. Di ba familiar kita hini? So may actually, di lang ako nakaka-remember, pero may nag-preach na ini nga di about hini nga 1 Kings. So mga bugto, kitaon ani naton, prior hini nga chapter 19, ang nangyari, kung kay ano Elijah, he ran for his life. Okay? Aton ana irostoryahan, ang nangyari ha verses, chapter 18. So, chapter 18, this is Prophet Elijah. So, the Bible story of Elijah is found in the Old Testament in the first of Kings, chapters 17 and 18. So, Elijah, story begins by introducing the state of affairs for the people of Israel. They had been governed by kings for numerous years, and several of these kings had been evil. So, God was troubled with what the people were experiencing, and He delivered His prophet Elijah to guide them out of corruption and suffering. So the story continues as Elijah confronts the evil king Ahab about being the cause of problems for the people of Israel. Elijah challenges Ahab to a demonstration of his deity Baal versus the God of Elijah at Mount Carmel. So the challenge is to offer sacrifices to their respective deities and see which starts a fire to prove their divinity. Ahab's prophets pray for hours to Baal, but nothing happens. When it is Elijah's turn, he boldly drenches the sacrament with water to display his supreme trust in God to start a fire despite being wet. Bago nangyari ini nga chapter 19, intindihin na natin kung ano nangyari ha chapter 18, kung ano sugad an nangyari kan Elijah, he ran into the wilderness. So ha chapter 18, kung mababasa natin nagkamay ada di dahin, confronts between Elijah, Prophet Elijah and King Ahab. Okay? So Mount Carmel, nagkamerituhin pag-challenge, nag-challenge siya. Sige, i-prove naton kung hino talaga ungod nga aton gin siserbihan. Nasa ringhi, Elijah and King Ahab. So, pwede di ang Tagalog translation So, nasa ringhi isaman nyo na rin ang 450 na prophet ni Baal at 400 na prophet ni Asherah sa mga palamunin ni Jezebel. Kaya pinatawag ni Ahab ang lahat ng Israelites, pati ang mga prophet, at nag-gather sila sa Mount Carmel. Okay, so bagan, nag-challenge sila. Sige, nasiring Elijah,
tanan nga mga Israelites, pag-gather ka mo, magagather ka mo, adidi King Elijah, Prophet Elijah, adidi King Ahab. So take note, may dahira 400 nga prophets, tapos may 450 pa nga mga palamunin ko ni Jezebel nga mga prophets. So pera nga tanan, 480 compared to Elijah o sa lahiya. So adidi na nangyari o sunod. Asya na adto. Nasiring Elijah. Lumapit si Elijah sa mga tao at sinabi, hanggang kailan kayo magdadalawang isip kung si Lord ang Diyos? Sundin niyo siya kung si Baal siya ang sundin niyo. Hindi nagsalita ang mga tao, nagsalita ulit si Elijah. So, siya na ito, bakit challenge na niya? Sige, kay tikitaon natin kung hino talagat kung hino't ungod nga Diyos nga aton giniserbihan. So, nag-request hirahin toro, ito nga toro tag-usa. Sige, pili ko na kamo dito kay damo man kamo, tikangin na niyo na sarang Elijah. Tikangin na niyo dito pag-offerhan iyo altar, pagkuan, so mapaorhila ako. Tas di nagtikang na hira King Ahab nag-prepare na andool. Ini Elijah bagat nag-observe la na hiya. Anon fa niya ginyakan din ni Elijah kay anang yari bagat tikang hang kaaga nga dahan pagkaodto waray nangyari hanira pag winorship ito nga era altar. Okay, bagat gintis pera din ni Elijah na sa kaniya. Lakasan niyo pang mag-pray, Diyos naman siya. Baka pinag-iisipan niya pa o kaya nasa CR o baka may lakad. O baka naman natutulog at kailangan gisingin. Di ba? Nasa ng Elijah. Bagat iyak na ni Raking kay bagat may mga part na din nga ano yung tawag? Gingisianan kamo tas an ira mga dugo gin-offer na didto bagan usa kasi ito ha mga ritual before han mga kulto because kulto ini nga hiraking Ahab an papa ni Jezebel hit Baal. Okay, so asya to gintis niya so asya ito nangyari nga dan pagkagabi waray nangyari han grupo ni raking Ahab. So kan Elijah na torn So nag-request niya hin 12 nga stones. Ito nga 12 nga stones, it represents the 12 tribes han mga anak ni Jacob. So naghimo yan altar to make it simple Naghimo yung altar, ginluhuan niya nga kun diin masadang ang tubig kuno nga duha ka galon. Pero literal yan ang aton galon. So siya na ito nagpray hiya kan Lord, then the Lord sent a fire to the offering. So, hinuan gintuod? Elijah. Okay, so waray nangyarihan kan King Ahab, mga offerings. Siya ito nangyari, chapter 18. Okay, my first question mga bugto is that, mapapaisip liwat ka mo, why a man of God, Prophet Elijah, run for his life to a woman like Jezebel? Diba? Kay Elijah nga prophet na hiya, pero dumalagan hiya chapter 19 verses 1 to 2, he ran for his life. Diba? Actually, pakiana ko talaga hiya, kung babasahon niyo ang passage, diri klaro kung pagpadangat ni Jezebel han message, through han messenger kan Elijah nga papatayo na hiya, he ran into the wilderness. Babayi man la ito Jezebel, hiya prophet na hiya. Diba? Napakiana balwat niyo? Okay. Now, who is Jezebel? Tagan naton hiya koan, benefit of the doubt. Jezebel is a name synonymous with evil. She is the epitome. Is it epitome or epitome? Epitome of the wicked woman. So, Jezebel is a wicked woman. She is evil. So infamous is her name that to this day, no one names their baby daughter Jezebel. So ayaw kang pagngaran ng Jezebel iyong ngaran. Kay konito ya synonymous siya with evil. Diri maopay. So this is a reminder nga diri nga tanan nga character sa Bible kinahanglan naton sundon kay iba-iba ito't ira meaning. Diri lotin ni Jezebel ang naglalangoy-langoy nga si Roserena Juditza. Diri niya Jezebel. Jezebel and queen ito nga time didto ha Israel. Nga niya asawa King Ahab. Asya ito ya. So, ayan. To call a woman a Jezebel is the greatest insult imaginable. Jezebel was the daughter of Baal, a priest of the cruel, sensuous, false god Baal. So more on cult talaga hira, according to the commentaries, mga kulto. So,
Ang siya ayaw niyo nga rani po, mag-anak ka ni kamo in the future, di ba? Nga Jezebel kay. Siya ito, niyakan ako diri nga tanang Bible character and definition maupay. Okay, so when I go deeper hano, ginbasa ko ang chapter 18, ang mga nangyari ha Mount Carmel. So, asya na ito, why a man of God, a prophet like Elijah, ran for his life into the wilderness? When I go deeper, ginbasa ko ng chapter 18 ang mga nangyari ha Mount Carmel, diri ang tungod nga humadlok hiya kan Jezebel. An siya he ran for his life. Diri ang tungod nga, ala papatayo na ako, madalagan ako. Kada mo nga yan ang reason kung kay ano hiya dumalagan into the wilderness. Later on, may babaruan ito naton. My second question would be, does this make Elijah less of a person because he ran and rest? Kabawasan ba ito kan Elijah? Diba? So no. So basahon naton ang verse. When Ahab got home, he told Jezebel everything Elijah had done. Asya na ini ang pagpour na ni Lord han fire ngadtuhan kan Elijah altar. So ginsumat na ni King Ahab ngadto kan Jezebel. When Ahab got home, he told Jezebel everything Elijah had done, including the way he had killed all the prophets of Baal. So Jezebel sent this message to Elijah, "May the God strike me and even kill me, if by this time tomorrow I have not killed you, just you kill them." Imagine this scenario. Nga nag-istorya hi King Ahab nga Jezebel. According to Reed Maton, replaced the possible scenario, Jezebel was not present. Kaya, di ba Jezebel, waray man niya dito, King Ahab man nakadto. So, ginistoryahan niya kung ano nangyari dito Mount Carmel. He began to talk with his dominant queen. Imagine this possible scenario. How did it go today? Nasaring Jezebel. What happened? Did the fire consume the altar? Nasaring naman ni Koan, King Ahab, yes. Di ba? Way to go, honey. Di ba? That will show that pesky prophet and any who might be Jehovah worshippers. Did you get rid that not? Sabi niya, no. Sabi niya, no. Why not? Nasaring Jezebel. The fire fell Jess. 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 But it was the God of heaven who did it, not Baal. So ganyan ka na, imagine ito nga scenario, so God. I need to also tell you that 450 prophets of Baal are dead. Elijah had the people execute them. There was nothing I could do. They are all dead, nasarang Jezebel. Diba? Bagat nag-iisog na iya, imagine, and imo asawa gin babalitaan mga sura nangyari. Yes, they are all wiped out. Diba? At this point, Jezebel's face may have become flushed with anger. Nauurit iya. Kano wari mo patayo nito, honey, mga kuan. Diba? So ganito ang naging expression ni Jezebel. Okay? So, when Ahab returned to Jezreel, he began, joke, adi. Ayan. So Jezebel, pakabati ito niya, nga gin-report ni King Ahab iya nga, ginpatayan nila mga prophets ni Elijah, tanan, ginpamubugutan dito sa Mount Carmel. Nagyakan na hiya. Sige. So Jezebel sent this message to Elijah. May the God strike me, even kill me, if by this time tomorrow I have not killed you, just as you killed them. Asya na diya. So Elijah was afraid and fled for his life. Asya nagbakiana kanina. Why a man of God, a prophet like Elijah, ran for his life? Elijah was afraid and fled for his life. He went to Beersheba, a town in Judah, and he left his servant there. So then he went on alone into the wilderness, traveling all day. He sat down under a solitary broom tree and prayed that he might die. I have had enough, Lord, he said. Take my life, for I am no better than my ancestors who have already died. Pwede ko madiha aton utak nga, kaya ano prophet na hiya, servant na hiya ni Lord, kaya ano sugadan iya ginhimo, dumalagan lugod iya into the wilderness. Han message lahan, usa nga babayi. Jezebel pa. Kaya ano dumalagan niya instead nga ig-face. Di ba? Meaning ba to rebellious siya kan Lord? Di ba? Nangalimtan na niya ang promise ni Lord na iya, bisan prophet na hiya. Mga mugto, the answer is no. Anong pinaka-reason kung kaya ano dumalagan niya into the wilderness? One of the reasons is that he ran for his life due to extreme physical and emotional burnout or exhaustion. Gingulan nga yan ini Elijah.
Ang pagpinamatay didtuhan ko an 850 nga mga prophet. Mount Carmel. Okay, so ang pagpiriniper niya didtuhan altar gingulan ngayon ni Elijah. He ran for his life due to extreme physical and emotional burnout or exhaustion. Kuya kay prophet naman niya, he already witnessed miraculous experiences kati ang kan Lord. Di ba? Nag-pour he Lord in fire, nga dan koan. Kaya ano nga, na-feel pa adto niya, kan humadlok pa hiya kan Jezebel. Jezebel nga wari kapangyarihan, di ba? Mga bugto, just like Elijah, di ba? We are all like Elijah. Nakakaabat kita gihapin mga kagulanan. Bisan prophet pa hiya. Di ba? And that leads us to our first point. Joke, adi nga yan. Acknowledge your pain and suffering. Elijah na gin-honestiyahan iya nararamdaman, di ba? Gin-acknowledge niya, ngan hadlok iya. He's struggling with something, and take note, wari dayon, he Lord sumiri nga, Elijah, tikain ka nga ni Elijah, ay pagdalagan niya to wilderness. Di ba? Wari sumiri nga, Lord. Instead, he let Elijah run into the wilderness because he knows nga need ito ni Elijah. Need ni Elijah kumadto ha wilderness. Kami da ngayon niya ipaparealize dito kan Elijah. Okay? Ano siya mga bugto, when God called you to rest, acknowledge your pain and suffering. Valid dito nga tanan nga iyo mga ginaabat nga mga kagulanan. Asya to kanina naton mga primary leaders and aton secondary leaders ginpakiana ko iyo. Kaya ano ang significance? Because mga tao adto hira, gingugulan liwat hira. Ngan they have that character hano nga bisan gingugulan hira, trabaho lagi hira bisan maguol na. Karay ko igya ka na iyo a primary leaders nga your yes. At iyo mga kagulaanan valid dito hira nga nakikita ito ni Lord. Di ba? Ang iyo mga suffering, ang iyo mga pain, nakikita ito na ni Lord. Diba? So yun. It is by being honest hano, hay yung mga ginaabat, nga dida mo la maintindihan ang ungod nga pahuway. Tama ba ito? Is that an amen? Ngan, adian maopay mga bugto. Pahuway, ha presensya ni Lord. Ay, ito yung pinaka-importante. Otrohon ko. So kuya, bisan prophet na hiya, naka-experience la bagyapian physical and emotional exhaustion? Of course, kay nabasa na naton. Ginggulan talaga hiya. Sumiringani nga extreme physical exhaustion, extreme, di ba? Extreme na ito, di rin hiya light, di rin hiya, ano pa ito nga mga term, mga light, casual, di ba? Extreme. Karag sigun maguul-guulan. Di ba? Gingulan talaga yung Prophet Elijah. Even Jesus himself, di ba? Before his crucifixion, Jesus experiences extreme psychological and emotional pressure. Jesus deeply distressed and troubled, describing his soul as overwhelmed with sorrow to the point of death, to the extent that his sweat is like drops of blood. Asya niyan time nga, dadakpon na hiyahan mga Roman soldiers ang nagpipray hiya Gethsemane. Nagpray hiya kan Father, gindescribe nga an iya pawis, an iya sweat, it likes drops of blood. Imagine ito nga agony, imagine ito nga extreme psychological exhaustion nga iya na feel. Diba? Lord na nga ni ito. Asay pa ba kita? Damo pa Bible actually, like Hannah, she's deep in anguish kay may dahi mga unanswered prayer. Martha, nag-worry hiya nga nag-overthink, kaluk, di ba? Adipan o sa nga pinakamoping example, disciples in the storm. Di ba? Nga hi Peter nga gira-gira hiya nga tapos madangan niya mga kuan. So damo actually hi Job, di ba? Hi David, may dahiya mga loneliness nga na-feel talaga, and it's valid. O sa mga reason ng pagdalagan ni Elijah, like what I said a while ago, is the physical pain nga iya ginabat. Because kadamuhan mga nangyari ha Mount Carmel, dire ko lahiya kanina na i-expose mo upay, anakon na imagine, pero amo adto hiya, ang mga ginhimo nira didto. So human as we are, naabot talaga kitahan point or panahon nga naguguol kita physically. Diri anaton life, diri kita mortal. So naguguol kita physically. Ngan according to commentaries,
3.5 years of stress, culminating in the intense spiritual battle on Mount Carmel, Elijah was emotionally and physically exhausted, leaving him vulnerable. So pag gingugulan nga yan pag gingugulan nga ni ngayan kita, nagiging vulnerable kita. Tama ba ito? Di ba? Oo, yes, mga bugto, gingulan talaga ni Elijah. So ano siya itiya? Kung gingugulan ka mo, pahuway, hapresensya ni Lord. Di ba? Acknowledge na niyo pain and suffering because pag ma-acknowledge niyo ang iyo pain and suffering, di dala makaka-intervene hi Lord. Haniya angay himuon para imo kinabuhi. Okay? So, next. O sa mga naka-stress gap kan Elijah, no, perhaps Elijah had hope nga ang mga nangyari ha Mount Carmel would turn around Ahab and Jezebel and the leadership of Israel. Kay nagsend na Lord in fire, di ba? Naghimo yan miraculous nga mga buruhaton. So, ini Elijah, perhaps, nag-expect niya nga magakamay dahin national revival han mga naka-witness dito na vision niyo. Bagan, feeling nga nun Elijah, damo ko din niya at madaop kan Lord. Damo init matuod. Kay nagsend na hi Lord, an akon gintutuoran nga Lord, compared dan ira false God. Maybe he had hope nga may mangyayari haman Carmel would turn around Ahab and Jezebel, the leadership of Israel. Pero mga bugto, ibaan nangyari. Ibaan nangyari, hankan Elijah karoyag. And this leads us to our second point. Joke, may da pa nga yan. Unmet expectations. He expected a massive national revival after God sent fire from heaven. So when King Ahab and Queen Jezebel continued to reject God, Elijah felt his work was useless and fruitless. Baga nakaabot Elijah ng goal nga, Lord, anakon dito pag pinamugot, pagkuan, wala ito nga yan nangyari. Fruitless nga yan adto. Diba? Lord, anakon nga yan pag sinil group, anakon pag ginasto, wala nga yan ito nangyari. Wala nga yan kuan, gasto. Diba? So ito na feel ni Elijah. An iya ginpakita ni Lord didto nga miraculous an pagpray niya bagat feeling niya fruitless adto para iya kay waray nangyari nga transformation. Sometimes mga bugtuhan, our expectations would lead us to disappointments, distress and anxiety. Ba? For example, ang mga workers waray katapos nga trabahoon for today's video, di ba? Nag-expect kita nga, asyent akong timeline, kinahanglan yan na ini, matrabaho ko ini nga. Pero nag-end up kita nga natapos ang adlaw warit naton katrabaho. Ha mga students, wala kita pumasar sa quiz or exam. Diba? Or na-hurt kita hin aton friend because wala ka reciprocate an aton effort nga ginhataga ira. Diba ito nga mga expectations nga suga dito? Mga practically niya nga application nga pwede naton ma-realize ha everyday naton nga ginihimo. Okay? It's okay kay diri tanan nga oras, things will go with our way. Diri naton kapot ang sitwasyon. Only God knows nga God is in control. Ayaw naton hiya pangunahihan pwede niya himuon. So kung may kita mga unmet expectation, ano an aton himuon? Balik kita ha word ni Lord. It's always the word of God. Kahiyala it haiyala naton mabibilngan ang kakontentuhan di diha kalibutan. Diba? Waray na iba pa. Yes, karoy ko ito emphasize sa iyo nga haiyala ayaw ha imo sangkay, ayaw ha imo bugto, even ayaw ha imo si leader because nagfi-fail gihapon ito hira. Nagugol ito hira. Pwede diri nira ma-met an imo expectations pero kan Lord maghahatag yahin certainty hatanan nga butang. Diba? Kan Lord la may certainty ang tanan nga butang. Verses, Philippians 4:6-7. Do not be anxious about everything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your requests to God, and the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and your minds in Jesus Christ. Diba? Kaopay ito. Tigab nito niyo.
Okay, verses 3 to 4. Elijah was afraid and fled for his life. He went to Beersheba. Anay. Yeah. He went to Beersheba, a town in Judah, and he left his servant there. Then he went on alone into the wilderness, traveling all day. He sat down under a solitary broom tree and prayed that he might die. I have had enough, Lord. He said, take my life, for I am no better than my ancestors have already died. Imagine ourselves sa POV tayo ni. Lord, patayan na lang ako, mag-uul na, di rin na ako. Diba? Asya kita ito, danay, pag ingugulan kita. Wari naman nga ni ako gamit, kuhaan na lang ako. Diba? Siya naman lang ako hini, sige Lord, mag-uul na, I have had enough, Lord. Asya ito kan Elijah, dida, gin sasangguni kan Lord, nga patayon na lahiya. Kaya just like his ancestors, bagan feeling niya, useless na hiya, fruitless hiya, waray hiya gamit, waray na hiya pakinabang. Di ba? So fear and pressure. Jezebel's threat on his life caused him to panic and run, causing a momentary relapse in his faith and confidence in God's protection. Krisyano na hiya, nahadlok lagi hapon. Mga bugto, yes, ang kahadlok ng pressure, pwede gihap natin hiya maabat. And that's valid. Dili kay ba kay Krisyano na kita, dili na kita maabat kahadlok. Di ba? Pero good thing aton mga believers, kay maaram kita, kung paano naton aatakihon ang sugad hini nga mga experiences ha life. Ngan, ano man ang proper response dapat pag naabat kita in fear and pressure. Di ba? It's in the Word of God always. Aada kasi ang promise. Knowing the truth, aada permikan Lord. I have had enough, Lord, he said. Take my life, for I am no better than my ancestors have already died. Mga bugto, this is a reminder nga, be careful what you pray for. Diba? Kay kuhaon nga ni Lord iti mo life, tas struggling pa kita aton mga faith, di rin niyo kakaroyagon kung mga ngain kita. Diba? So, ay kami ito pagyakan. Diba? So, pag naabat ka mo ito, and fear and pressure, it's in the Word of God always. It is enough, di ba? We sense that Elijah here, I can't do this anymore, Lord. Naguguol na ako. The work was stressful, exhausting, and seemed to accomplish nothing. Maguol na. The great work on Mount Carmel did not result in a lasting national revival or return to the Lord. Maguol naman ni pag pinanlimpyo, Lord, kada Sabado na Wednesday. Maguol na ang mga trabaho na church, di ba? Maguol na pag prinaktis, pag kinanta-kanta di unahan. Wari man nangyayari. Diba? Maguol na pag prinaktis, han mga hirimuon para kan Lord, pag sinil group, the work was stressful and exhausting. Pero mga bugto, digam niya din niyo. Gingulaan ni Elijah Mount Carmel, feeling niya waray na hina-accomplish, nga to because waray nangyaring revival, mga tao nga naka-witness. Tigam niyo bugto, nga diri karag, guti man ito ordak ko, nga ginhimo niyo kan Lord, because it is recorded in the heaven. Diba? So, waray karag nga butang. Ano yung pagka tonight, diri karag. Diba? So, imbis, like what I said a while ago nga, imbis makaturog nala kamo, imbis maka-assignment, kumadi pa kamo. Ba? So, diri tiya karag. According to James 1:12, blessed is the one who remains steadfast under trial. For when he had stood the test, he will receive the crown of life, which God has promised to those who love Him. Diba? So yun. Next mga bugto aton passage. Verses 5 to 7. Then he lay down and slept under the broom tree, but as he was sleeping, an angel touched him and told him, get up and eat. He looked around, and there, beside his head, was some bread baked on hot stones, and a jar of water. So he ate and drank and lay down again. Then the angel of the Lord came again and touched him and said, get up and eat some more, or the journey ahead will be too much for you. Mga bugto, this leads us to our third point, rest is worship too. Diba? Pero ito natin nabatian nga, ang pagpahuway, form lagi hapon yan worship. Diba? So mga bugto pa kanido mo sapit, kumusta ang tulog mo? Diba? Kita nun mga eye bags, mga kuha na dida. Diba?
May sapat ka pa bang tulog? Diba? Mga restless na ano, especially ng mga workers. Wala na kita mga karokaturog. May pirang laptop na lakita na niring nakita. Diba? So, dapat nakaturog kita. Mga bugto, I want you to remember this, This was the mercy of God extended to Elijah. Kay ano man, because God did not demand on an immediate recovery from Elijah. Di ba? Wala yung nagyakan ni Elijah, buhat na dida. Ngadto na didto, pagkuan na didto. He allowed the prophet time to recover from his spiritual depression. Wala niya Elijah pukawa. Di ba? He allowed Elijah to sleep. Nagintagan pa niya, bake bread. Ngan water. Di ba? May mga times hangud ti pa kita. For example ako, this is just a short testimony. Hangud ti pa kami, pag ginaisgan nga kami adto ni Papa, or bisan kamo, I believe, or ginalambahan nga ni kita hadto, ang tendency, diri kita nakaon, natago kita. Di ba, natago kita, nadalagan kita kay feeling naton, makusog kita ito nga time, nag-rebel kita, di ba? Natago kita nga dahit, tapos piperiton pa kita nga kumaon. Sige na, kaon na didi kay bangin ka gutumon. Di ba? So, ginbibibi pa kita ito nera. Ako personally had to. Hangud ti pa kami, I was born and raised by my parents. They are both farmers. Ngan, maramang kamo kung ano't mga characteristics it mga farmers. Maaramira, I don't know kung biblical ito nga irag yung mga ginihini mo nga, kinahanglan alas 4 pala, bumuhat na nga tanan. Ginpupukaw na kami ito. Kay ang reason ni Papa, before ko no an adlaw mag-set, mag-rise, mag-rise, damo na trabaho or na-accomplish. Di ba siya ito? So alas 4 pala, for example, yung mga time ato nga, adto kami ha baryo nakaturog kay, for example, kay Wariman Kuryente ha amon uma, dito kami nakaturog ang baryo. So alas 4 pala na humukaw na ito hiya, aras babanyakan na kami. Pagkabuhat na kamo dida, kay karagit oras. Di ba? So ano pa ito ang kasabihan nga, early bird catches the worm. Siya na, Jessa. Di ba? So may na ito yung mga sugad. So, bagat nagigets ko na hiyaya na, di ba? Nga sugadan era way of pagpadako. Pero may mga times sa duhano nga, mag-uul talaga. Dili ko kaya bumuhat alas 4. So, ang inihimo ko, dili talaga ako nabuhat. So, si Papa, pag nasagka na ito hiya, giniisgan na kami. Dili na kami niya papakaon. So, ang tendency, nakadukito kasighutan dito ako nagtitinago. Oo, may mga times talaga, tapos kinbibiling ako ito nera. Diba? So, nagtitinangis sakit dito. Tapos, to the point nga may mga times sa ito nga, nahingaturog na lang ako tungod na akong kagulanan. Mga bugto, di ba, kaopay kumaturog ka tapos magtinangis. Di ba? Sa ganito, kaopay, di ba? So, pero hato nga mga time, bisan giniisgan kita, ginbibiling lagi hapon kita para kumaon. Di ba? So, siya ito, it's like God, para tagan kamuhan context na akong gininistorya, it's like God saying, bisan gaano pa kita nagrebel, tumago, humirayo, papasayloon lagi hap kita niya nga, papakaunon nga, papainomon. Diba? Just like Elijah, it was the mercy and love of the Lord extended to Elijah. Waray niya magyakan ni Elijah, buhat na dida, sisikaaran ta ikaw, kinuang kanala. Diba, grabe ang mercy ni Lord. Imbis nga isgan niya Elijah ka, nagbibinorlog sila dituhan, broom tree. He sent His angel to provide food. Diba, grabe ito nga love and mercy ni Lord. Ano siya mga bugto, kung gintatawag ka mo, hit iyo lawas nga pumahuway, pahuway ka mo. Diba? Kaya ano man, because rest is worship too. God administered to Elijah's physical needs. Diba? Ginatendiran ni Lord ang physical needs ni Elijah. Hi Lord, maaram man gadgyapya magkita kung saan natin kinahanglan it aton lawas. Diba? So, gin-administered ni Lord, ni God, ang physical needs ni Elijah. Okay. Sometimes, the most
spiritual thing a person can do is to get enough rest and replenishment. Diba? Asyalay tiya. Ano siya, Lord, warahiya nag-review kan Elijah. Instead, He extends His love and mercy. Ginpasagdan niya Elijah nga kumaturog ngan pumahuway. Kay maarami nga Elijah, gingugulan. Same as sa aton. Diba? May mga times nga kinahanglan talaga natin kumaturog. Ngan ayaw kita ito ka-guilty. Pag kinahanglan talaga natin pumahuway. Diba? The spirit needs to be fed and the body needs feeding also. Spurgeon. Di ba gini-emphasize ito ni Pastor Haiya Bible Study hano nga? Kung an aton lawas, kinahanglan hin food, didi kalibutan, an aton kalag, kinahanglan giha pakaunon han Word of God. Tama? Hinon mga nag-attend ng BS ni Pastor. Hala. Ginadlok. Pero, adi tigam ni niyo, waray nagya ka ni Pastor, nga ayaw ka mo pagkaon. Kay practically speaking, showering na hiya. Makikiting daw kita adto kung diri kita kumaon, di ba? So, Pastor, Haiya Bible Study, gina-emphasize niya nga, our body, kung gaano ka-importante ang aton lawas, sugad ang aton kalag, pero warhi Pastor nagyakan nga ayaw kita pagkaon. Di ba? So, kinahanglan gihapon naton pakaunon na aton lawas. Kay, di ba, may dahito an, joke nga ni nga, ang mga buyag nga, mga sugad ako ng lawas nga, kami gugutumon pala, ikaw makikiting ka na, di ba? So, ay tumabot nga time. Di ba? Sa karegsig ngon, alagaan nato ng aton self. Pero ay kung pag pinangaw natin ng mga chicheria, kadiri to healthy. Di ba? So, an mga food nga makakapaghatag aton ng strength para ha mga hirimuon nga dakan Lord. Tama? Is that an amen? Okay, so may na kami at professor in college. Amot ka natin Jessa na under hini kay magkabarach kasi kami na SSU. Pagkakasulod namon kada aga, pero with ito encouragement amon, babayiya. Eating breakfast is what makes you a whole day. Tapos binalik-balik ito niya amon, eating breakfast is what makes you a whole day. Kada pagsasulod namon, bisan ko no maglagala ka mo hintalbos, hinkuan, imna niyo, makakabulig na ito't iyo sa kaadlaw. Diba? So, paulit-ulit ito niya gin-remind da amon. Tas, mga kabugtuan niya na ko lang naintindihan han worker na ako, han iya mga gininakan. Nga, really, eating breakfast is what makes us to become productive aton sa kaadlaw. Pero depende na, for example, kung on diet ka or something. Pero ang pagkaon haaga, nakakabulig talaga hiya aton para maging productive kita. Ako personally, madali ako gutomon. So, madali liot ako kumakuan, maging maisog. Pero hadto pa adto, anpastrayan adto. Di ba? So, ano siya ito? Gintatry ko nga kumaon kay, mangita rito maging kuan ng mga estudyante. Mag-transform, di ba? Naging dragon. So, yan naging tatry ko nga kumaon because that is what makes us haaton o sa kaadlaw, di ba? Di na nagtitikang hitaga. So, ano siya ito ng mga bugto? Tigam na din niyo, even in our resting season, diri Lord nga ngalimot ta aton, ig-show an iya love, an iya mercy and understanding. Kay di ba nag-provide nga niya in food ngan water kan Elijah. So mga bugto, ayaw ka guilty kung napahuway ka kay Lord, even in your resting, He provides ngan He works. Diba? Mag-guilty ka nala kung ang mga pahuway, ginihini mo muna lang yung mga excuses. Diba? Kaya di rin natin glorifying and pleasing nga kan Lord. For example, instead nga mag-journal kita, nag-iinuyag lugod kita online games. ML. Diba? To the point nga, naging restless kita. Waray na kita energy para himuon mga hirimuon para kan Lord. Diba? Parahan mga parents nga adi, this is also a reminder nga, i-check niyo ito yung mga kabataan, kay bangin, nag-inuyag na lera whole night, to the point nga, di rin na nakakaturog. Diba, i-check ito niyo, kay nagiging restless gyapan aton kabataan. So, amo adto hiya, ang mercy ni Lord. And of course, haaton last verse, He got up and ate and drank.
And the food gave him enough strength to travel 40 days and 40 nights to Mount Sinai, the mountain of God. Mga bugto, you know what's amazing here? Because di rila once nag-provide, He Lord, kan Elijah in food. Thrice. Ikatuloy yan nag-provide. Di nato niya makikita. Sa chapter 17, hangin papatago, He Lord, ditohan usa nga batis, kay maghatag, He Lord, hintag tuyot. Nagpapadara, He Lord, hin raven para dadan hin food, He Elijah. Hin meat, hin food. So, dito first. Second, na-meet niya ang widow ha chapter 17 lagi hapon. Diba? Naarohian waters, nayakan dito ang widow nga. Dilat may da ako, wari nga ni kami pagkaon, patin ako na anak. Tapos bakit nagyakan niya nga, the Lord, so kadini will provide. So, may adala dito ang widow, a jar of flour and a jug of oil. Pero gin-transform ato ni Lord para makag-provide in food para era. Then the last, nga gin-provide ni Lord, amo na inidiha aton chapter, aton story yan na. An kumaturog hiya. Nga nag-send hiyan angel, ginpakaon hiya, ngan ginpainom. Di ba? Amazing. Di rin Lord once nagpo-provide more than pa. Di ba? So suga dito. So it's like God saying, sige pahuway, kaon ikaw maupay, get up because gagamiton ko pa ikaw. Diba? May purpose pa, Lord. I will still use you. Gagamitin ko pa ikaw. We are not done yet. Di pa kita tapos. So, alang man, diba, ginpakaon na nga ni kita, ginpainom na kita, wari kita himuon para kan Lord. Aton mga resting seasons, dapat, i-reciprocate ta ito nga, mag-glorify gihapon natin, Lord, after yan aton mga pagpinankaturog dida. Makabawi kita iya. So in the case of Elijah, I believe na mga kabugtuan, ginbuligan niyan iya self through help ni Lord. Kay may mga times nga, especially pag depressed kita, bisan pa durutan kita pagkaon, wari kita gana kumaon. Bisan pa ito magrasa dida, bisan pa ito favorites naton. Pag ada kitahan point nga maguol, wari talaga kita ito gana. Diba? Pag burnout kita, pag exhausted kita, wari kita ito gana. So Elijah, kinbuligan niya niya self because maaram hiya nga bubuligan niya ni Lord through han pag-send an angel and food ngan water. Diba? So, ang point of view rin ni Elijah, kinahanglan ko kumaon because He Lord, gintatagan na ako hin pamaagi para mabuligan ako niya. So, ginkaon niya, pumahuway hiya, ginkaon niya. Kay maaram hiya nga gagamitin pa hiya ni Lord. Diba? So, I like the character and the heart ni Elijah because willing lagi hapon hiya. Willing lagi hapon hiya nga bumuhat, magpadayon, nga magpagamit kan Lord. Bisan sugadan iya sitwasyon. Diba ka-amazing ito? Ka-amazing ito nga character nga despite han imo mga pain and sufferings, han imo mga unmet expectations, gagamiton ka lagi hapon ni Lord. Han imo mga kagulanan, han imo extreme psychological, mga na-depress ka, dito nag-i-end ang imo life. May purpose pa, Lord, na imo kinabuhi. To end, mga bugtuhan, let me give you this verse from Matthew chapter 11, verses 28 to 30. Then Jesus said, "Come to me, all of you who are weary and carry heavy burdens, and I will give you rest. Take my yoke upon you, and let me teach you, because I am humble and gentle at heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy to bear, and the burden I give you is light." Okay? So mga bugto, let's all stand. When discouragement comes and you wonder if you can go on, remember Elijah and be encouraged. The story of Elijah is very human and appeals to us because it is true to the experience of life, mga kabuktuan.
So kung gingulaan man kamo yan na, kung exhausted kamo, kung nakakaabot kamo hin physical pain, restless kamo, He Lord, aada ngan willing i-extend and iya mercy and love ha imo. Of your grace, setting my feet in your way, entering into your presence, to behold you face to face. God of heaven and earth, holding me in your embrace, unfailing love that surrounds me. Oh God, I said amen. My Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you in this race that I've run. No longer my ways, let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true, clinging to the cross. I'll follow you. I'll follow Something new of your grace, setting my feet in your ways, entering into your presence, to behold you face to face. God, all of heaven and earth,
despite na amon mga kagulanan, Lord God, despite na amon mga restlessness, Lord God, we are still going to follow you, Lord God, regardless. Willing lagi hapon kami, Lord God, nga magpagamit despite ng amon mga ginaabat, Lord God. Because ini nga amon mga ginaabat, Lord God, waray ini katunga kumpara han imo gin prepare na promise para ha amon, Lord God. Lord, maghatag ini encouragement ta amon. Ang word ni Elijah, Lord, ang word ni Lord, ang life ni Elijah, Lord God, maghatag ng encouragement ta amon. Just like Elijah, Lord, ginugulan gihapon kami. Nakakaabot kami physical pain. Nakakaabot kami discouragement. May kami mga unmet expectations. Pero Lord God, make us a servant, Father God. Gamitaan amon mga kasing-kasing, Lord God. Gamitaan amon mga kinabuhi, Father God. Damang salamat, Lord God, for tonight. Mangunguli kami, Lord God, nga punuan amon kasing-kasingan higugma, Lord God. Diri kami mangunguli, Lord God, nga waray kami nabalon, di kang haimon. Mangunguli kami, Lord God, nga punuhin presensya ang amon kasing-kasing. Salamat, Lord God, han paglaong utro nga imo ginahatag amon. Damang salamat, Lord God, na despite ang amon kagulanan, wari mo kami pabayi, Lord. Damang salamat, Lord. We honor you, Lord God. We give all the glory ha imo, Lord God. Ha imo lan himaya, Lord God. This is our prayer. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Lord, we thank you for the word that we have received. A good reminder, Lord, nga ikaw ang amon ungod nga rest. And the best kind of rest is a time spent with you. You are so much aware about what we're going through, Lord. Kagulanan namon, Lord, katrabaho, ang mga responsibilities, accountabilities. You know every step that we make, and we need strength. It's a promise in your word, Lord. Tatagan mo yung kusog at yung mga nanluluya na. You're going to restore what has been lost by your children. Because of you, we can endure. Tungod na imo, O Diyos, makakaya namon nga magpapadayon ka. We want to sing you this song, telling you, Jesus, you're so much worthy. Angay ka, good la Lord, pasalamatan namon ang tanan ng maging buhat ang mga kinabuhi. You have done so many good things in our lives. Dere kami, Lord, ma-focus on storm. Dere kami ma-focus on mountain. Dere kami ma-focus, Lord, na unong lakings. So we know that you are more than able, and you are bigger than what we could see right now. Hallelujah. Hallelujah. Dadakilain ka ng iyong mga hinirang, O Diyos. Salamatan ka namin, Panginoon. Salamat sa dakilang mong pag-ibig. Salamat sa pag-iyakan mo, Ama. Ang presensya mo ang ninanais ko. Ang puso ko ay para lang sa'yo. Nararapat ka sa papuri, luwalhati at pagsamba. Jesus, ika'y dakilain, magpakailanman. Nararapat ka sa papuri, luwalhati at pagsamba. Itataas ang ngalan mo, Ama. Yes, Lord! Pinupuri ka namin, O Diyos. Kailan
Diyos. Ako'y patuloy na lalapit sa presensya mo at maghahangad, O Diyos, na makapiling ka at mahagkan ka. Dahil ikaw ang aking tunay na kapahingaan. Sinabi mo sa mga salita mo, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigatan sa inyong pasanin, at bibigyan ko kayo ng kapahinga. O Diyos, padayon kami nga madaw pa yung presensya. Kayo ang presensya. May the rest, Lord, may the forgiveness, there is grace. There is no judgment. Tanan nga amon kinahanglan, Diyos, sa adahaim. We can never experience it anywhere in this world. Oh God, thank you for the word that we have received. We pray, Lord, even this month, nga damo ang mga activities nga amon nagpe-prepare. Di rin namo, Lord, ma-overlook and mag-spend time ka upod ka. Ikaw ang rason kaya ano kami naghihigugma. Ikaw ang rason kaya ano kami nagpapadayon. Ikaw ang rason kaya ano may da kami kinakaon. Ikaw ang rason, Ginoo, kaya ano kami nagmamata. It's all about you, Jesus. You bless your people. You bless your people. Even those who are first-timers over here, I pray that they have received you, Jesus, as their Lord and Savior. Magpadayon, Hira, O Diyos. We pray, God, that He would continue in their walk towards you. And all the cell leaders, all the leaders, all the workers, all the volunteers and ministry members here are working tirelessly for your glory. You have your reward for them, Jesus. Diri mo hirap pababayan, O Diyos. They are never have been abandoned by you, Lord. And we pray for a victorious week ahead. Pilar ka masusting ang pusog na amon na rin kanakarawa tayo mo. We pray for more love to read your word, more yearning and longing for your presence. We pray nga, waray Ginoo, rason ang kaaway para ipa-disappoint kami. Because whatever happens in our lives, the enemy will see us praising you. We will still serve you no matter what. And they will see our enemies being trampled down. They will see them defeated, just like how Elijah witnessed in his own eyes how you made them disappointed. Magawas kami nga puno, magawas kami Ginoo nga may the message nga giyakan, nga encouragement towards people who are lost, who need your word and the gospel. Thank you for your protection. Receive our praises, Lord. Come on, church. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. For the last time we sing, nararapat ka, O Diyos. Nararapat ka sa papuri, luwag natin ang masama. Jesus, ika'y nakirain, magpakailanman. Nararapat ka sa papuri, luwag natin ang magsamba. Itaas ang kanan mo, Ama. Itaas Sa kanan mo. Amen. Take your seats, mga kabugtuan. Praise the Lord. To our weekly announcement, we have coming events. We have, please like and subscribe our YouTube, FB page, and K Alpha SSU2, and midweek service every Wednesday 9 p.m. and Bible study with Pastor every Saturday. And Sunday worship celebration every Sunday 9 a.m. and Fridays every Friday. Then Grace for Kids Ministry every other Sunday 2 p.m. Yan, asyala po nga tanan. So, God bless mga bugtuan. See you on Sunday.